Gusto ko po mabigyan ng hustisya yung pagkamatay ni Dina. Attorney, wala na po ako ibang malalapitan. For heaven's sake, Renan, what do you need now? Money. Malaking pera. Kapag kinasal na kami ni Era, tapos lahat ng problema ko. Masaya na ako na masaya siya. Sana tama na pinili niya si Renan. Babe, tingnan mo to. Super, super nice. Yes, this is more of a vintage style. Fully lace. Yan, pwede rin natin siya lagyan ng mga studs and sequins para at least mas fabulous, mas makina. Or you can try to check this one. Nakatawan. Ganito yung sinave ko sa phone ko. Dun sa photos Let me check, lang. Miss Ira. Sige, tapos mag-tweet lang tayo Baka pwede natin Di ba, dagdagan ng babe? servers. Crystals. Babe! Babe! Babe? Babe, kanina pa kita tinatawag. Okay ka lang? Para na-space out ka. Nainisip ko lang yung defense strategy ko para sa case na hinahawa ko eh. Are you sure yun lang? Parang may nagbabother sa'yo. Hey, yan ka na naman. You should be focusing on the dresses. Go on, don't worry about me, babe. Ano, what do you need? What's up? Nakalimutan ko kasi yung phone ko sa kotse. Okay lang pakuha ko? Sus. Ipapakita kasi ako mga photos. Of course, I got it. I'll be back. Okay. Oh my gosh, I'm so happy! Ayun nga. You will look taller pa dito, Miss Ira. Teka, sino kayo? Anong kailangan niyo sa akin? Nadala kami ni Sir Nan. May mensahe siya para sa'yo. Sabi sa amo niyo, hindi ko tatakbon yung utak ko sa kanya. Konting panahon lang, babayaran ko rin naman. Naiinip na sa'yo si boss. Paniwarning sa'yo si boss. Hindi mo daw siniseryoso. Kaya andito kami para turuan ka ng leksyon. Gusto naman, ayoko ng gulo dito. Sama ko yung girlfriend ko. Pag nakita tayo, magduda yun. Mas lalong hindi ako makakabayan. Wala kaming pake. Kahit marami pang makakita, ang importante, magawa namin ang inutos sa amin. Oh my God! May nag-aaway sa parking lot! Ha? Ryan, Si Renan yun ah. Halika rito. Halika. Ito ang tanda mo to. Susunod, kapag hindi mo pa rin binayaran ng utang mo, papalitan mo. Pati girlfriend mo, dadami. Ha? Lilet. Ayos ka lang ba? Mula nung nasabit natin sa opisina ng piskal yung complete affidavit ni Aling Lydia, wala ka ng kibo. Nalulungkot ka pa rin ba dahil hindi ka nabigyan ng save the date sa wedding ni Ira? Hindi lang naman yun yung gumugulo sa isip ko eh. Apektado din ako dun sa kasong hawak ko ngayon. Anong ibig mo sabihin? Nung bata pa ako,
Pag nalulungkot at nangungulila ako sa mga magulang ko na umabando na sa akin, ang tanging nakakapitan ko, si Tinang at yung faith ko kay Lord. Kahit na maraming pagsubok yung dumadating sa buhay ko, nananatiling matatag yung pananampalataya ko sa Diyos at sa simbahan. At ngayon na kirereklamo ni Ma'am Lydia si Father Anjo, nahihirapan at nanlulumo ako. Kasi pakiramdam ko, nagbabangga yung propesyon ko at yung pananampalataya ko. Naiipit ako sa dalawang bagay na sobrang importante sa akin. Lilet, huwag mong kalimutan na tao lang din ang pare. Maaari sila magkamali o makagawa ng kasalanan. At kung talaga may pananagutan si Father Anjo sa sinabit ni Dina, tungkulin mong gampanan ng trabaho mo. Hindi ibig sabihin ito tatalikuran mo yung pananampalataya mo. It only means na pinapanigan mo ang hustisya at ang katotohanan. Hi, Ira. Nabalitaan ko na malapit na pala yung kasal nyo. Ngayon pa lang, congratulations na. Sana maging okay na tayo at bumalik na tayo sa dati. Kasi gusto ko sanang masaksihan din ang wedding mo. Nak, anong ginagawa mo dito? Malamig dito sa labas. Baka sipunin ka. Papasok na din po ako maya-maya, Tinang. Nagkausap na ba ulit kayo ni Ira? Sigurado po ako masama pa rin yung loob sa akin ng kapatid ko. Buti pa nga po yung ibang tao eh. Naalala niyang imbitahin dun sa kasal nila. Samantalang ako, ang kapatid niya, pamilya niya, kinalimutan niya. Huwag kang panghinaan ng loob. May oras pa. Di ba sabi mo nga, matagal pa bago yung kasal. Oh, malay mo, biglang magbago yung isip ni Ira. Sana nga po, Tinang. Halika na, pumasok na tayo sa loob. Alam ko pagod ka. Dahil may bago ka na namang kasong hawak. Halika na, anak. Ilet. Totoo lang po, challenging yung kasong hawak ko ngayon eh. Kakaiba po siya dun sa mga nahawakan ko na dati. Hindi ko lang po pwedeng i-discuss sa inyo yung detalye, pero malaking hamon po to, hindi lang sa pagiging abogado ko, hindi para na din sa pagiging katoliko ko. Kung mag-alala, malulusutan natin ito. Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay nandito tayo para talakayin ang reklamo na isinampa ni Mrs. Lydia Soriano laban kay Father Anjo Ladera. Layunin ng preliminary investigation na to na i-determine kung may sapat na ebidensya o probable cause upang matuloy ang kaso na isinampa ni Mrs. Soriano sa korte. Mrs., meron po ba kayong karagdagang detalye kung bakit dapat kasuhan si Father Anjo Ladera ng negligence o violation of Article 2176 ng Civil Code? Sir, namatay po yung anak kong si Dina dahil sa kapabayaan ng paring yan. Lumapit po kami sa kanya dahil akala po namin makakatulong po siya sa amin. Sinabi ko po sa kanya na sinapian po na masamang espiritu yung anak ko. Imbis na pagalingin po niya, namatay po yung anak ko dahil sa kapabayaan niya. Paano niyo nasabing sinapian ang anak ninyo?
yung mga kinikilos po niya, yung mga sinasabi po niya. Yung punong kahoy daw po, lason, sakit. Pinaparusahan daw po kami. Father Anjo, narinig ninyo ang pahayag ni Mrs. Soriano. Pwede bang ilahad ninyo ang inyong panig tungkol sa insidente? Wala po akong kinalaman sa pagkamatay ng anak ni Aling Lydia. Hindi ko po tinangka na gawin ng exorcism nung gabing iyon. Nung pumunta ko doon, ang intention ko lamang ay mag-conduct ng initial assessment para ma-determine kung sinasapian na nga ang bata o baka nagsasuffer sa physical o psychological na karamdaman. Pero nung biglang magkumbulsyon ang bata, pinilit ako ni Aling Lydia na ituloy ang exorcism. In-advise ko siya na dalhin sa ospital ang bata, pero tumanggi ho si Aling Lydia at nakiusap sa akin na tulungan siya. Kaya ginawa ko lang ang makakaya ko, which is mag-offer ng deliverance prayer. Fiscal, ang deliverance prayer po ng aking kliyente ay hindi po act of exorcism. Kaya hindi po ito isang kaso ng kapabayaan o maling desisyon ni Father Anjo. In fact, he often tried to convince Mrs. Soriano to seek medical help. Kaya hindi po tamang sabihin na siya ang responsable sa pagkamatay ng bata. Ano pinapalabas niyo? Na ako may kasalanan? Na ako yung dahilan kaya namatay yung anak ko? Aling Lydia, huminahon ho kayo. Hindi ho makakatulong sa kaso natin kung paiiralin niyo yung emosyon at galit niyo. Attorney, pasensya na po kayo. Hindi ko lang po matanggap yung paghuhugas kamay nila eh. Ako yung namatayan ng anak dito. Ako yung biktima dito. Ako yung agrabyado. Bakit parang ako yung nasisisi? Bakit di mo kasi aminin na may kasalanan ka? Gusto mo ba lumuhod pa ako sa'yo magmakaawa para nang aminin mo na may kasalanan ka? You are quite lucky, Attorney Alon, bukod sa minor cuts and bruises, wala kang na-sustain na fractures or concussions. After you get some rest, I can sign the discharge papers para makauwi ka na. Thank you, Doc. Thank you po, Doc. Thank God, babe. At hindi malala yung injuries mo. I was so worried about you. Stop worrying. Okay? Importante, ligtas ako. Babe, do you have any idea kung sino yung nambugbog sa'yo? And why did they attack you? Hindi ko sila kilala eh. Siguro, gusto nila akong hold upin, kaya nila ako pinatulungan. That's odd. Because if they were thieves, hindi man lang nila kinuha yung cellphone or yung wallet mo. They tried, babe. Believe me, they tried. Siguro nataranta sila nung dumating ka, kaya hindi na natuloy yung balak nila. Okay. Basta, I will call the police tapos i-report ko yung nangyari and then I will ask them to hunt them down para kasuhan natin sila, okay? Wag na. Hassle lang kung habulin pa natin yung mga loko-lokong yun. Pero babe, sinaktan ka nila. And who knows what they could have done kung hindi ka agad ako dumating doon. I know that. But look, I just think it's counterproductive kung hahanapin pa natin yung mga yun. As it is, babe, hirap na nga tayong i-manage yung time natin between work and our wedding preparations. Look, I really think what we should do now is focus sa nalalapit natin kasal. Hindi tayo magdagdag pa ng mga distractions. I'm fine.
Attorney Matias, Attorney Salgado, pagsabihan ninyo ang inyong mga kliyente na kumalma. Hindi ko ito tolerate ang proceedings na ito ng may disorder. Ma'am Lydia, nakikiusap ho ako sa inyo. Kontrolin niyo ho yung emosyon niyo. Wala ho tayong ma-achieve kung ipagpapatuloy niyo yung pakikipagtalo niyo sa kanila. Attorney, pasensya na po kayo pero hindi ko po mapalagpas na ako pa yung pinapalabas sila na may kasalanan dito! Hindi ko ho kayo sinisisi, Aling Lydia. Wala naman ho may gustong mamatay si Dina. Pero gusto ko lang linisin ang pangalan ko sa maling ibinibintang ninyo. Wala ho akong intensyon makasakit. Magandang loob pa nga ako na tulungan kayo. Kahit malinis yung intention mo, malaki pa din yung pagkukulang mo kasi hindi mo sinabi na konti lang yung karanasan mo sa exorcism. Kaya deliverance prayer lang yung nagawa mo. Hindi nyo ho naiintindihan, Aling Lydia. Labas ho dito kung baguhan pa lang ako o matagal nang nag-handle ng exorcism. Sinunod ko lang ang protocol ng simbahan at hindi ko yun ho maaaring labagin. Pero Aling Lydia, alam ng Diyos na gustong-gusto kong iligtas ang anak niyo. Huwag mo isali yung Diyos sa usapan dito! Ha? Dahil puro kamalasan at kasamaan lang yung meron dito! Dahil kung talagang meron Diyos, yung Diyos mo, bakit niya gagawin yung kay Dina, ha? Bakit niya kami pagdudusahin? Bakit kami aabandonahin ng tatay niya? Kung talagang may Diyos, sabihin mo sa kanya, buhay niya yung anak ko, buhay niya yung anak ko, ibalik niya sa akin, si Dina, ibalik niya! Ma'am Lydia, makinig naman ho kayo. Maupo na ho kayo, kontrolin niyo yung sarili niyo. Huwag niyo nang hintayin na magalit pa yung piskal. Pero, attorney... Paano ko ho kayo tutulungan kung ayaw niyo kong sundin? Kakampi niyo ho ako dito at kapakanan niyo lang yung iniisip ko. Kaya please ho, huminahon na kayo. Tapos na ba kayo magbangayan? Mrs. Soriano, nakikiramay ako dahil nawalan kayo ng anak. But you cannot demand justice sa pamamagitan ng pagwawala at pagtataas ng boses. Kung gusto nyo ng hustisya, you need to calm down and follow proper legal procedures. Otherwise, we will accomplish nothing here but chaos. Pasensya na po, Piskal. Nadala lang po ng emosyon yung kliyente ko. Pero hindi na po mauulit. Please remind your client that whatever she says here today will be used when I make a final decision. Let's continue with this hearing ng may respeto sa isa't isa. Let's give each other side a chance to properly explain their side and present their case. Nang walang sumisigaw at nang aaway. Yes, Piskal. You should be more careful next time, Renan. Makakauna pang magawa ni Arsenal sa'yo at matuloy pa niya ang pagbabanta niya sa'yo. I know. Kaya nga naisip ko, kukuha na siguro ako ng bodyguard muna. Palabasin ko na lang kay Era na driver ko para hindi na magtaka kasi lately ang daming tanong. You know, I just don't want to arouse her suspicion. But that's just a quick fix. Kilala mo si Arsenal. He's ruthless. Hindi siya titigil hanggat hindi mo nasisettle ang atraso mo sa kanya. Sabrina, don't you think I know that? Sige nga. Since magaling ka, what do you suggest I do then? You have a better plan, right? Go ahead, by all means, I'm all ears. What is it? Hey. Chill. I'm here. I'm trying to help. There's only one way out of this, Renan. Kailangan mo lang bayaran si Arsenal. That will buy you some time.
Saan nga ako kukuha ng ganung kalaking pera? Eh, di kay Era. O, di ba patay na patay naman siya sa'yo? Ba't di mo daanin sa lambing ang fiancé mo para mathututan mo ng pera? It should be easy for you now. Dahil hindi sila in speaking terms ng kapatid niya right now. Which means, wala nang epal na lilit na kukontra at hahadlang sa pang-uuto mo kay Era. Ano? Tara? Puntahan na natin yung mommy natin. Alam mo ate, okay din to na meron tayong time kahit once a week na makapag-lunch para, to catch up. Ano yung sasabihin mo? Na hanggang dito na lang yung pagiging magkapatid natin. Dumistansya muna tayo sa isa't isa. Bakit hindi mo siya tawagan? Papuntahan? Malay mo, naliwanagan na ang pag-iisip ni Era. Makinig na siya sa'yo at willing na siya na magkaayos kayo. Ano po muna siguro, Tinang? Bilang respeto na rin po dun sa request ni Era. Kung gusto niya po ng space, bibigay ko na lang po yun sa kanya kaysa lumala pa po yung tampuhan namin. Kaya mo bang tiisin na hindi kayo nagkikita o nagkakausap? Eh di ba nga, ang huling hiling ni Atty. Mer bago siya pumanaw, magkaayos kayong magkapatid. Sakit din naman po sa akin na ganito yung sitwasyon namin ngayon. Pero kung ipipilit ko po kasi na maging okay na kami ngayon, nang hindi siya ready, baka lalo lang pong lumayo yung loob niya sa akin. Mas okay na po yung hindi nga kami magkabati. At least hindi rin kami magkaaway. Ikaw ang bahala, anak, ha? Focus na lang po muna ako dito sa kasong hinaawakan ko ngayon. Medyo extra challenging po kasi. Iba po ito dun sa mga nahawakan ko na nakaso dati. Kung noon, pinagtatanggol ko yung kliyente ko sa kriminal na nananakit ng ibang tao, yun po yung nirereklamo ng kliyente ko alagad ng simbahan. Sinisisi niya po kasi yung pari sa pagkamatay ng anak niya. Ganun ba? Pero anak, sure ka ba dun sa basihan na nirereklamo ng kliyente mo? Nagsasabi kaya siya ng totoo? Bakit niyo po natanong, Tinang? Eh di ba nabanggit mo na namatay yung anak niya? O, eh di ibig sabihin nun, nagluluksa pa siya. Anak, hindi kaya dahil magulo pa ang isip niya at naghahanap siya ng masisisi? I'm supposed to be meeting with our wedding suppliers. Mas dapat dito ka mag-focus.
Kaya ko na yung wedding preparations. Bigay mo na lang sa akin yung perang pambayad sa venue, pati sa mga suppliers. Ako na makikipag-deal sa kanila. There must be something here na pwedeng magbigay ng clue kung bakit nakikita ng secretly si Mom and Attorney Renan. What are you doing in my office? Ang sabi po ni Ma'am Lydia sa akin, food poisoning ang findings sa kanya sa Metro General Hospital. Yun po yung una nilang pinuntahan. Pero pina-check up ulit ni Lydia si Dina dun sa San Alfonso Hospital. Bakit hindi niyo ho sinabi sa akin na bukod sa Metro General Hospital, ipinatingnan niyo din pala si Dina sa ibang hospital? Importante pa ba yun, attorney? Ang mahalaga, alam ng korte na namatay si Dina dahil sa kagagawa ni Father Anjo, di ba? May tinatago ho ba kayo? May dapat ho ba akong malaman?